Our topic for today, guys, is yung mga bagay na dapat natin iwasan para mas mabilis tayong ma-monetize. Pakinig kayo especially sa mga baguhan lamang na content creator. Dahil naranasan ko na po ito, proven and tested po. Kaya dapat makinig po kayo. Alright, so let's proceed to the first one. Ito po yung prohibited image. Ito po ay dapat natin iwasan. Bakit? Dahil bawal na bawal po kay Meta yun. Kumbaga, ito yung picture na nilagyan mo lang ng background music. No movement at all. Yun guys, bawal na bawal yun. Suggest ko lang guys, ang gawin nyo, mag-upload na lang kayo ng video and then lagyan nyo ng music background. Better yun guys. The second one is static image. Guys, ito yung mga picture na nilagyan lang ng text and survey, kumbaga yung paramihan ng comments and reactions sa mismong picture na yun. Bawal na bawal po yun. Huwag niyo pong gawin yan. Or else, lagot ka kay Meta. The third one is slideshow of images. Tas nilagyan mo lang ng background music. Don't do that guys. It's a big no. Alright, the fourth one guys. Wag na wag kayong mag-post ng mga malalaswang larawan. Dahil napaka-sensitive na po ngayon si Meta. Kanina lang guys, nag-post ako ng picture. I'm not aware guys, medyo kita lang yung dito ko sa dibdib ko. Ayaw pala ni Meta nun. Ito guys yung sabi niya, we cannot recommend your profile contents. Ito guys yung picture na pinost ko lang kanina. Pero dinalit ko na po. Kasi maapektuhan yung dashboard ko and yung profile ko. The last one is brand name and trademarks. Iwasan yung maglagay ng mga brand name sa mismong description and sa mismong picture guys. Dahil bawal na bawal yan kay Meta. Actually guys, nagkaroon ako ng issue last year, month of September. Nagpost ako ng brand name and I am not aware of it. Up until now, nandito pa rin sa dashboard ko guys, hindi pa natatanggal. Pero nothing to worry, still earning and recommendable naman yung account ko. So guys, payo ko lang sa inyo, iwasan nyo yung mga makakasira sa dashboard nyo dahil baka matagalan kayong mamonetize niyan. Alright, so that's all for today's vlog guys. I hope na may natutunan na naman po kayong aral. Guys, concern lang po ako sa inyo ha, para sabay-sabay po tayong umangat. Alright, for more tips and videos, please don't forget to follow and share. Thank you so much. God bless.